I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. I'm my name. Hello guys, andito ulit tayo sa ating pino. Nilinisan natin yung kanyang carb. Guys, yan, mukha siya malinis kasi bago pa tong carb pero hindi pa siya ulit nalilinis. Simula yung binili. Kaya lilinisan natin kasi tumatagas na rin siya dito sa ilalim. Papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng carb pang Mio, Soul, Pino. Pare-pares lang yan guys. Ayan guys, mas malapit. Sana tatakot magbukas ng carb ng sa mga scooter guys, huwag kayong matakot. Hindi naman siya masyadong maraming babaklasin. Tulad sa Mio, itong compartment lang. Tapos hiwalay lang natin yung airbox tsaka yung sa manifold niya guys. Yung mga iba kung meron pa kayong choke tsaka yung gas tsaka dun sa natin throttle cable. Tanggalin na natin guys, buksan natin yung upuan, tanggalin yung compartment, yung battery para mahugot natin yung ating carb. Ayan guys, tanggal ko lang yung battery saka yung dalawang 10mm dito, apat lang yan dito sa compartment, dalawang 10mm din, tapos tanggal sa battery. Hiwalay lang natin yung mga plug dito sa ilalim, yung mga electricals sa starter, yung negative tsaka yung sa accessory natin yan. Tanggalan natin yung compartment guys. Ngayon, itong last screw, tsaka itong nakasip tayo sa akin. Yun lang tatanggalin natin guys. Mahuhugot natin. Sa akin kasi isa na lang ang nakalagay na bolt dito sa airbox. Kaya pag tinanggal ko yung dito sa baba, mahuhusod ko yung airbox ng konti. Madali ko lang mahuhugot guys. Yung sa inyo guys, siguro kaya yun. Mapapwersa lang itong manifold pero mahuhugot yun guys. Hugutin natin. Ayan na guys, tanggal ko na to. Naluwagan ko na rin yung zip tie. Susunod yung tatanggalin guys, kung meron kayong choke cable, tanggalin nyo yung choke cable to. 12mm, pati 12mm din dun sa throttle cable. Maganda yung tanggalin nyo na lang siguro pag nahugot nyo na. Yung gas naman guys, wala naman tuturo dun, onti lang. Kasi may fuel cock siya dun sa may ilalim ng tangke, kaya kahit huwag nyo ng takpan. Pero pag nahugot natin yung carb mamaya, kailangan lang natin basahan. Baka mag-moist dito sa manifold. Ito na guys yung carb. Luluwagan lang natin tong throttle cable. Bago pala luluwagan guys. Yan. Tapos ayan na yung throttle cable guys. Ang nakakabit na lang dito itong sa gas. Tapos ito na yung carb natin guys. Linisan na natin to dun sa loob. Ito na yung carb natin guys. Ayan. Bago pa to guys. Galing na ng bago. Pero linisan na rin natin.
kakabit na natin ulit dun sa motor. Papaanda rin natin. Natin kung may nagbago ba guys. Guys, sa pagbalik nitong throttle cable, kailangan guys sobrang higpit nito. Kasi pag hindi siya mahigpit guys, mag-wild yung motor nyo pag lumuwag. Babalik na natin yung compartment guys, yung battery niya para mapaandar natin. Tingnan natin kung may magbabago. Alam? Jay, charge ko muna, mamaya na lang.